Yo, what's up guys? Bali ano na ngayon, pinaka-fiesta na ngayon ng Masalongsalong guys. 3 days na kami ngayon. Ayun na to guys. May fiesta na ngayon sa... Hindi totoo yan. Masalongsalong. Bola lang yan. Guys, mga puyat pa kami, walang tulog pa. Kaya si Digi Marlon. Guys, nandito kami sa taming dagat, dito sa beach. Napakaganda ng beach dito. Shout out nga pala dun sa mga sound system dyan. Kayo nang bahala. Ayaw, di ba? Shout out kay Paling Tabo. Dumating daw kagabi. Hindi ko naman napansin. Ayan. Umuwi ka na? Guys, last night na namin ngayon guys. Samahan nyo kami. Paano masabi? Wow! Kabangos. Walang tulog pa to guys. Mga ano pa. Puyat pa. What? What the fuck? Sarong simanang kayo nga dito. Pwede na!
routine ng umaga. Tapos na kami. Kakalasin na namin yung mga gamit. Ayan, alas 4 na guys ng umaga. Ayan, tapos na yung tugtugan namin guys. Ayan. Nakakalas na namin yung mga gamit. Kaya tanggalin namin. Okay na. Kalasin namin to guys. Baka mga tanghali na kami makaalis dito. Makauwi. Mahina daw ang mga koronang abanto eh. Puyat. Tibay lang to sa humba. Okay, Erwin. Nahanap sa chicks niya. I-vlog mo na dun eh. Yan na. Okay, Erwin. Kakalas na kami ng mga gamit. Nasaan na yung isasama mo pag uwi? Hanapin ko pa yung bahay kung saan. Hindi mo pa sigurado kung saan. Yan.